Shout out po kay Sister Mylene Fabro Manalo. Nakabats po ng aking sister, Baby G. Toliano, na taga San Manuel, who is presently working in Canada. Thank you very much sa iyong pagkikinig ng aking mga original songs. And I'm very happy. Nila UBCFI, at malit pa ako, ikaladalang ako ni nanay na pupunta sa pinaka-base ng Union Espiritista dito sa Sensya Cristiana, Region 1, District 11. Kaibigan ko po si Urban Maranyan, siya ang hinangahan ko na kumakanta. Sa tulong ng mga batlaya, ako ay nakapasara ng mga examination for a teacher's board, career service examination, professional, and principal test. Naabot ko rin ang pagka-doctor of education ko, pero nanumula yata ako sa katanyagan. Nakalimutan ko ang magdasal at kilalanin na may Diyos. So, ang nangyari, nagkasakit ang aking anak, naubos lahat ng pera, namatay. Doon ko lang napagtanto na walang kwenta ng kayamanan sa mundo pagdating na sa buhay ang mawawala. So, iyak po ako ng iyak noon hanggang nakarinig po ako ng isang anghel na kumakanta na ganito. Huwag kang malungkot kung mawawala man ang mahal mo, dahil ito ang itinakda ng Diyos sa iyong buhay. Ang Diyos ang may utos at may gawa ng lahat dito sa mundo. Mahal ka ng Diyos dahil kaya ito aking mahal. Mula noon ay dire-diretso na ako nakakarinig ng mga awit. Hindi ko alam doon mag-gitara, pero parang may nagsasabing hawakan ng gitara at magsulat. Believe it or not, kahit 100 original songs, nakasulat ako, kaya naapura ko ng mag-upload sa YouTube. And sis Mylene, don't forget to subscribe, likes, at makinig sa mga songs ko. Pakisabi na rin sa mga kaibigan mo dyan. Ang buhay ay isang napaka-mystery. Kaya, lalo na ngayon at COVID, wala tayong ibang gagawin, kundi ang buhay natin ay kailangan ibigay natin kay Lord. Siya nang bahala sa atin. So, kakanta lang ako ng isang song na nung nagkasakit ang mother ko for attack, nakagawa ko ng mga pagsisisi na mga kanta. Marami akong mga ibang songs, kaya lang hindi ko ina-upload kasi iba hindi nila maintindihan sa kapampangan at sa mga foreigners. Kaya na inuuna ko ang mga songs na English na Tagalog. Pero meron akong isang kinanta na ragsak ko, ngayon ka na mamuugayin ko. So naririnig niyo ang sentro ng 7 years, kilala ko ang mga original songs dito at tinuruan ko yung mga kabataan dito na member kung ano yung mga chords ng aking mga hinaan. Paso, di kinataw, papasuli.
sa tinta ng bigat. Hudyas sa pagkawalan na, dahil di suwami nga nalamitan. Isuro na kapukit, iwan ko na, kapag magunod ko, napintas ang masang bayan. Kapag magunod ko, napintas ang masang bayan. Kung gusto kong hilingin ang ating Lord na makita ko ang aking anak, ay binibigay niya. Kaya sabi niya sa akin, gawin ko na daw ang nararapat para pagdating ng time na kukunin ako ni Lord, siya ang sasalubong sa akin. Maraming salamat, Sis Miley. Thank you very much.